Hello guys. So it's 5:30 in the morning. So may rides na naman tayo today. And naka-ready na ang ating Suzuki GSX S150. So tara. So tapos na kaming magkape sa Buenas Coffee Shop dito sa Simbalan, Buenavista.
So ngayon, ang next destination namin is dun daw sa unahan. Di ko alam kung anong meron dun, pero tingnan natin. Isa sa mga magandang experience sa pagra-rides, no, yung wala kayong masyadong kasama sa daan. Walang mga masyadong dumadaan. Kumbaga. So kami lang halos, and napakaganda ng kalsada. Sementado, wala talagang kasira-sira yung daan. But of course, we have to be careful sa mga ganitong corners na napakarami ng buhangin, no? So, napakalaking chance na mag-slide tayo pagka di natin makontrol yung speed natin. So dito ko natatapusin guys yung ating episode na pinamagatang Agusan Del Norte ride sa Buenavista. See you ulit guys sa susunod na episode, and thank you sa panonood and sa suporta. So this is Travel and Ride. Be safe, have a safe travel and ride. Bye bye.